Hello sa lahat, nandito naman ako para sa tanong mo, sagot ko. Ang information ng video na to is from Google Search. Ang topic natin ngayon ay bakit hindi mo makita ang when viewers are on YouTube sa analytics? So, itong tanong na to is from Dexel DIY. Ayan. So, salamat Dexel sa pagtanong sa comment section. At ito ay ang possible answer sa tanong mo. Ang possible answer ay number 1, your channel doesn't have enough relevant data to display. So, yung kunti pang views. So, hindi pa yan ma-show ang views. Number 2, your audience is watching made for kids content. And number 3, the content violates YouTube community guidelines. So, ito yung pinipicturan ko, yung saan ko nakuha yung mga sagot ko. So, sana ay makatulong ito at sana ay maliwanagan kayo. Ayan. Thank you for watching. Please like, share, and subscribe. And click the bell of notification. Hanggang sa susunod.